Lamig ka lang driving ko. Ito oh. Super. Dami ko nandito oh. Kadiri yung tandem natin, Ma'am Shi. Hindi naman maganahan yung ano, mga followers. Para tayong mga ano, kalabaw. Ma'am Shi! Kadiri! Ew! Ew! Ayaw ba? Bigyan kita ng med. Alam? Uy, mga taga-abangkalan, baka may baby boys dyan. Punta nyo na si Ma'am Shi. Ay, isa. Ayan na. Ano? Hindi nila. Ayan. Ay, isa ba? Hindi na ba? Tulog na to. Magumba, Ma'am Shi. Ha? Parang humba. Sino? Ngirngig. Hindi na ba? Ito, masambal talaga kita. Gilan mo ako, Alvin, ha? Uy. Alvin! Ay, isa ba? Pag-hug na ba? Parang makatulog na ako. Hi! Ayan na. Paano nanakit? Nanakit mo ba? Hug is to me. Hug lang. Yung ano ba? Sweat na. Ano yung sweat ko? Aray! Ay, isa ba? Sige na. Ayaw pagsundot. Ayaw pagsundot ba? Wag. Makaigit ko. Wag ya. So, dito, Ma'am Shi, kainit. Na? Ako? Init. Ano ba? Parang may... Parang may... Ang baho ng relasyon natin yung Ma'am Shi. Ay, saan mo? Ang pag-ibagan, dalawang hippopotamus. Saan?